what are you trying to help? So plug that thing. Say bye-bye now. I'm gonna help. I'm gonna go plug that thing. Okay, you wanna plug? A plug. Alright guys. Bye-bye now, okay? When I come back, you stay good boy, okay? Okay. Ate Clark. You baby. Mommy. Look at it. Go na baby. Go. Alright guys, yan. Babalik yung lakay tracker. Once again sila kayo. Woo! Tayo sa bahay pa. Pero alis na tayo. Huling biyahe na to siguro. Kasi... Pinupos mo yung pintuan? Yes, mommy! How are you guys doing? Good? Akala ko hindi na ako biyahe guys. Pero meron pa palang pahabol si Sir Dispatch. Kaya okay. Di ba? Sabi niya rounder daw sa rounder. All seat belt, kids. Yes, pa. Ate Clark, Ate Sinel, Patiti, Titi. Yeah. Let's go. Oras ngayon dito guys is 1:34 pa lang ng tanghali. Ang usapan namin ni butihing dispatch ko is alas 2 dapat nandun ako sa truck. Punta tayo ng Wisconsin. After natin mag-unload doon ng Wisconsin, balik agad tayo daw dito, sabi niya. Rounder ang sinabi niya eh. Salamat naman ako, may rounder pala. Gano'ng kalayo yun ng miles? Wisconsin? Mga nasa 750. Pero pupunta pa ako ng ng Nipawa, doon ako magpipick up ng loaded trailer. Kaya another 133 miles. Dalawat kalating oras. Kulang yan, 100 siguro yan. Estimate lang. Anyway guys, tara. Daming snow. No, kan? Puting-puti ang karsada. Paano kaya kung matunaw yan? Dahan-dahan namang matunaw yun. Kaya... Pero malamig, no? Pag nagtunaw yan guys, doon mas malamig. Anong temperature ngayon? Minus 3? Minus 25? How come you know that? I did not. You know. It's too cold for that. Yeah. At least at paano meron pa tayong huling biyahe. Kala ko wala na talaga. Salamat pa rin ako at meron tayong huling biyahe ngayon. Oh, okay. I almost choked. Be good boy, good girl, okay? Walang daan, okay? Teach me up. What? Magayan po muna ng superstore, bibili ng chicheria. Okay, go. Punta kayo ng superstore para magbili ng chicheria. O sige. As long as you good boy, good girl, okay? Yeah! Papa going to work. When I come back, it's gonna be a Christmas Eve. Okay. No, wait. In 3 days, it's gonna be Christmas. Yeah, I know. But guys, isang mabilisang balikan lang, sabi ni Sir Dispatch, ang aking buting dispatcher. Tara! We almost there, children. Children. Kids na lang ah. Children. Sorry, Kids na lang ba ang tawag ko dapat? Be careful there, okay? Can we visit your truck for a while? Yeah. It's too cold there, nak. Just a bit. It's too cold. It's Mom and Dad's room. When Papa's coming home. When I'm coming home, okay? It's still cold. It's warm in there and I'm gonna fix everything in there. Yeah, let's get inside. I want to eat inside and I'm gonna bring food in there.
Ay guys, ay nakuha ko na yung papeles. Babtel tayo, Babtel. Papuntang, ano, kunin ko yung load ko dun sa I'm just saying to my Nipa Babtel. Turk Enterprises LBA. Wala naman akong dadalhin dun na, no? Rekta-rekta na to, no? Diyan sa likod. Papaabot ko kay Sinel. Ikaw? Si Sinel na mag-unplug doon ha. Saan? Ako na lang. Hindi, magkakaano yung sapatos. Oh, don't worry. I can hold everything else. Oh, talaga, mami. Ikay kakaiba. Start ko muna, huwag nyo muna ano. Sabihan kita kapag ka-okay na lahat, ha? Let's go, guys. Balikan mo na lang yan. Huwag kalimutan yan, ha? Baka mamay, hindi umandar yung ating truck, eh. Mahirap na. Sana umandar ka, Cordapia. Look at Cordapia. So pretty. Siyempre, sabihin mo rin pretty. Yung sariling truck. Guys, ayun yun si Debo. Siya yung may-ari ng truck. Yung truck niya pula na parang lungnos. Lungnos na Peterbilt ba? No, kinwag. Guys, truck. Sana umandar ka, Cordapia. Okay, plug muna natin. Kumbalot. Patayin natin ang mga heater. Hintayin natin ito. Yan. Car swung slightly in the freshening breeze. Wala na, ha? Okay. Pagdasal natin, umandar ang aking mahal na Cordapia. Andar yan. God help me. Yes! Good! Pinaano mo pa ako? Pinahirapan mo pa ako, Cordapia. Babtil tayo, i-pre trip ko na tong ano. Okay. Truck to para diretso na to. What are you trying to help? So unplug that thing. Say bye-bye na. I'm gonna help. I'm gonna go unplug that thing. Okay, you wanna plug? A plug. Okay, go. Nel, why are you doing like that? Bless pa na ta. I'm going home. You gonna stay here? You don't wanna come? Okay, it's okay. Bakit dito? Kukunin ito nila. Andyan yung gamit mo sa likod pala. Sumama ka. Dali mo lahat dun, men. Get my ano, yung gloves ko dyan, Sinel, teka. Right there. Ano yun ha? Ay, saan ko nilagay yung gloves?
Bye bye now, okay? When I come back, you stay good boy, okay? Okay. Ate Clark. Bebe. Mami. Bang na, bebe. Go. Okay. Sige na, Han. Kita na lang tayo. Tawag-tawag tayo. Be careful, okay? Okay, be careful. Go na, Clark, go. Pagtil naman tayo. Ito tayo ngayon sa ano, sa Ipawa para kunin ko yung load. Let's go. Alright, ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Trans-Canada Highway 1 eastbound, westbound. Pupunta tayo sa Ipawa. Doon natin kukunan yung ating load. Empty tayo, bobtail tayo ngayon, bobtail. Temperature is dito sa aking das, say minus 16. Malamig pa rin. Walang hangin. At maliwanag ang ang pavement. Kita nyo naman guys, oh. Tama. Sana hanggang doon hanggang doon sa Ipawa. Pagkuha ko yung load ko doon, diretso na tayo ng Emerson border. Doon tayo tatawid. Doon natin doon na tayo matutulog sa meat inspection para bukas. Tapos punta tayo ng New London. Doon ako magdi-deliver. Hapon siguro kung aabutin ko kung huli. Basta ganito yung weather tsaka karsada, ayos yan, makakarating tayo on time, hindi tayo madidelay. Mula rito hanggang dun sa pipikapan natin sa Ipawa is 92 miles pa, nasa 150 km pa, isang kalating oras pa. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa ating pick up. At ito ang kakanain natin. So 26 ang seat point, 20 tambak, sayos 1462. Pero gawin ko muna ito, ayusin ko muna, palitan ko muna. Ito yung nabili natin. Yun, gumagana. Tanggalin ko. Naayos ko yung isa. Gumagana na silang dilaw. Ito hindi ko maayos. Gawa ng may problema yung kanyang sakit. Bibilang ko pa ng bibilhan ko siya ng ang tawag nito, yung sakit, dito, connector dito. Kasi naputol na eh, kaya yun ang problema. But anyway, alright guys, ano natin to para makalarga na tayo. 1/4, kailangan ko na magpakrudo yan. Okay, ilaw. Ilaw dito. Gumagana, malinis. Pati sa taas, gumagana. Sealed. Mayroon siyang sealed. Ayan. Alright. Okay, ayos. Ouch.
Lamig. Alright guys, nagbabalik tayo. Ayan, nandito na tayo sa Emerson border. Wala, ginabi na tayo kaya hindi na tayo nakakuha ng video sa karsada. Wala rin makikita. But anyway, ito na Emerson. Ayan, ito na yung border. Good evening, sir. Here you go. What are you hauling? Chilled pork, sir. Where are you going? New London, Wisconsin. You got meat inspect in the morning then? Yes, sir. Early morning. Alright, take care. Thank you, sir. Have a blessed day. Blessed night. I mean. Lamig. Guys, let's roll na. Ganun lang, hindi na nila tayo pinatagal pang ano, hindi na nila tayo tinanong na o ano. Tara, dire-diretso na ako doon, guys. Doon na tayo matulog sa ano, sa meat inspection para bukas. Alright guys, number 4 tayo. Dito tayo. Tayo yung kauna-unahan para bukas. Doon ko ilalagay ito. Number 4. Yeah! There you go. Diyan ka. Alright guys, good morning. Mabalik ang lakay. Natatanggal. Tanggal yung aking ano. Pero gumagana siya. Kaya tuloy meron siyang tractor rear parking light malfunction kasi hindi ko may siksik maigi, natatanggal. Kailangan ano ko, madilim pa mamaya pag maliwanag. Sa kami lamig. Minus 16. Ay, just inaantay lang namin yung ano, meat inspection. Magbukas. Ayan tayo. May mga truck na rin dito. Ayan. Kakape muna tayo guys habang naghihintay. Alas 8 na. Alright guys, ayan. Ano na sila? Binuksan na yata nila. Puntan natin. Binuksan na nila. Matapos na tayo. Makalarga na tayo hanggat magaga. Bukas na, bukas. Bukas na, bukas. Let's roll. Nalo. Saglitan lang yan guys. Saglitan. Tractor rear parking light malfunction. May check engine talaga yung truck guys. Pero pag uwi natin, papaayos na natin yan kasi magbabakasyon nga tayo. Lahat yan. Tandaan lang. Yun. Okay. Okay, antayin ko na lang ulit.
Tara guys, ibalik natin. Itong isa corroded, pero gumagana right signal light niya, pero corroded siya. Yung isa nakita ko na yung ano eh. Ito gumagana to. Yan, gumagana naman siya. Kaso natatanggal. Kailangan natin may siksik maigi. Yun. Yan. Yan muna. Lagay ko lang dito sa ano muna para lang may ilaw tayo. Yan. Ayusin ko lahat yan. Pagkano. Ayan. Ayan tayo ilaw. Ito gumagana to. Wala lang yung running light nya. Gumagana yan. Kasi corroded, na-check ko yung kanyang connector eh, corroded. Sakit sa kamay. Woo! God. Ayun, yung aking mga wala na yung malit na light dito guys. Check engine lang meron. Pero meron pa rin siyang malfunction sa ano kasi corroded nga. Right signal light, left signal light, at saka yung hazard nya gumagana. Pero yung daytime running light nya wala, hindi gumagana. Corroded eh. Nakita ko nabali na. Lamig. Woohoo! Alright. Ay, nandun na. Tapos na agad-agad. Bilisan lang. Okay. I-turn ko yung signal light niya right. Tignan nyo guys. Gumagana yon. Daytime running light lang ang wala. Ay na, gumagana yung red signal light niya. Good morning. Happy holidays. That's fast. That's quick. Alright. Thank you, madam. Head out right away. Yes, I'm just gonna take picture and send it to them, and then I'm good to go. Picture. Oh, thank you. Picturean ko muna. Okay. Ngayon iset ko yung right signal light guys. Tingnan nyo ah. Ano, gumagana ang left signal light. Right signal light naman ngayon. Oh, ayan gumagana. Daytime running light ang wala. Hazard. Hazard. Gumagana ang hazard. Alisin natin. Yung neutral na ganyan lang. Yung daytime running light lang ang hindi gumagana. Hindi gumagana yung daytime running light nya. Sira kasi corroded, nakita ko kahapon.
Yung magana. Yan. Hanap ako ng cord somewhere in the ano, doon nakabibili, pati yung rubber. Palitan ko na, sira na eh. Picturean ko to, send ko sa dispatch. At lalarga na tayo. Okay, let's roll. Head out right away daw. Oh yeah, that's what I like. Let's go right away. Yan. Okay. Okay guys, yan. Retratin na natin to. Kasi ang sabi ng dispatch ko, mamayang gabi pagdating mo doon, i-unload ka. Ang appointment ko is today, the 22. 1/4 mile, turn left on North Dakota 171. At i-unload daw tayo. Ayun. Tapos after ng 1/4 mile, turn left on North Dakota 171. after ng delivery ko, meron ako agad reload pabalik ng Winnipeg. Kasi 'di ba magbabakasyon tayo, kaya gano'n. Pero naka-set up at naka-schedule na yung aking truck guys para sa ipapagawa ko. Magpapalinis tayo ng DPF. Papalins ako DPF. Tapos magpapatrans sa differential oil change ako. Ayan. Tapos ipapacheck ko yung check engine ng truck ko. Yan. Kung ano yung mga problema dyan, papakita ko. At saka kung hindi ko maayos yung ilaw ko, sabihin ko na lang sa kanila, sila mag-ayos. Sabihin ko bago yung aking bago yung aking bago yung ating valve. At pwede pang gamitin. Kasi yung cord na kinakabit ko guys, tatlong injet yun eh, tatlong injet. Yung isa bali na, corroded na kasi nga ito asin, nababasa. Ayan. Tsaka lang naman lumalabas ang mga ganitong mga ano ng truck, yung mga lights niya, yung mga check engine at kung ano-ano dito sa truck kapag ka winter. Kasi nga yung salt, basa, yun. Yung mga sensor natatabunan niya, nababasa niya. Ayan, kung ano man ang ano nun. But anyway guys, ayan, dire-diretso na ako, tuloy-tuloy na ang biyahe natin ito. At sisikapin ko makakarating ako dun bukas, or I mean mamayang gabi, upang ma-deliver para lumarga na tayo para sa pickup. Alright guys, putulin ko na vlog natin. Thank you for watching, mag-ingat kayo lagi. I love you all, no? Salamat sa pagsusupport at panonood na video vlog ng Lakay Trucker. Yung mga simpleng vlog lang natin dito. Thank you sa panonood nyo. At shout out sa inyong lahat. Merry Christmas and Happy New Year. At salamat sa lahat ng mga bumati sa akin sa aking birthday. Guys, bye bye for now. Lakay Trucker.